happy birthday. Nag-irbi, ano na sa atin. Mahal na mahal ka namin lahat. Magkakapatid, alam mo yan. Ang layo na Manila to Bicol, inuwi namin kahit bawal pa bata. Let's try this, Chris. Ginawa namin yung para makasama ka sa birthday mo. Mahal ka namin, Mama. Happy birthday. Good afternoon sa inyong lahat. We are back for another episode of Fun and Surprises because we believe that you deserve all the happiness in the world. And today, samahan niyo ulit ako ang inyong likod. This is your host, Ate Mitch, ang inyong JFS Surprise Ambassadress. And now, mga ka-JFS, we are bound to Pamplona, Camarines Sur para surprisahin ang isang napakaswerteng nanay na magsi-celebrate ng kanyang birthday. At sino naman kaya ang kanyang mga kabugerang surprise sender? Malalaman natin yan mamaya, pero bago yan, let's take a look kung ano mga packages na inihanda ng JFS team para kay Mami Tara G. So mga ka-JFS, as you can see, we have here kutsinta in Bilao. We prepared also pizza, dalawang box ng pizza. We also have here chokes to go, Novelino wine, bubble balloons na color pink red, and of course, ang ating Raffles cake na napaka-sweet naman. So, yan ang ating packages for this afternoon at ang ating team ay color pink. At mga ka-JFS, maraming salamat sa patuloy na inyong pagtutok sa JFS Rentals and Services. Huwag niyong kakaligtaan na i-like at i-follow ang aming social media account, Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Rentals and Services. Dahil malay nyo, baka sa susunod, kayo na ang pumunta namin. Kaya naman mga ka-JFS, huwag na natin patagalin pa. Pumunta na tayo sa San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. JFS na yan. Nandito na tayo mismo sa Ramon Felipe kasi dito malapit ang bahay ni nanay at susunduin na natin siya. Okay, so ipaprank muna natin si nanay, magbabalikan. Ilang taon na po si mother? 65. Ah, batang-bata. Ate, yung mga nasa... Ate, pangay. Hello po. Saan po si ma'am? Hello po sa lahat. Okay, bakit mo ano? Alin? Ano na pala? Lada pa yata. Hello po. Good afternoon, ma'am. Saan po yung... sino po si Ma'am Gloria Abelia? Ikaw po ma'am si Ma'am Gloria Abelia. Opo. Ganda mo naman po, ma'am. Salamat. Bakit ko po naka-red? Birthday. Birthday mo po ngayon. Ano pa naman? Happy birthday at marami pong nag-video sa yung dahil birthday mo po. Mga anak ko yan. Tamang-tama po kasi meron po palang in-order si Ma'am Mary Grace. Tama po. May anak po kayo Mary Grace. Opo. Online po ma'am kasi galing po akong MFD Appliances. At meron po siyang in-order ditong air fryer. Ano po? Parang ano daw po. Nag-order po siya ma'am. Para sa'yo po yun ma'am. Kailan po ma'am dito po naka-address. At ngayon po yung date of delivery. Kailangan po ay hindi pa po yun ma'am bayad. Yun po ay worth 10,000 po. At dito po ako pinakita. Anong Air fryer po siya ma'am. Opo. Yun po yung mga makabagong pagluluto ngayon na air fryer na po ang ginagamit. Imbes na kawali na may oil, yun na po yung air fryer. Opo. Hindi ko po alam, baka po regalo po yun sa inyo. Kaya lamang po ay dito naka-address, hindi pa po yung bayad na. Kaya po, meron pa po kayong babayaran na 10,000 pesos. Hindi ko pa nakakausap ang anak ko. Opo. Paano po kaya yun, ma'am? Nakausap mo na po ba siya, ma'am? Hindi ko pa nakakausap dyan tungkol dyan sa sinasabi. Sa ano po, order nito. Sa order mo. Opo. Paano po kaya yun, ma'am?
Alam po ba ma'am ng mga anak niyo na may in-order si ma'am? Hindi ko alam. Opo. Mahilig ka po ba ma'am magluto? Sa pang ano lang, pang sarili Kaya po siguro na-order niya ang air fryer kasi mahilig ka po magluto. Kailan po ma'am, meron po yung 10,000 po. Hindi ko pa alam kasi wala pa naman sabi sa akin. Wala pong sinasabi. Sasabihin ko muna. Tatanungin ko Tatanungin mo muna po kung paano ang nila. Opo. Paano po kaya yun? Kasi galing pa po kaming Legazpi. Medyo malayo-layo pa po yung aming pinanggalingan. Opo. Hindi ko yan man alam pa. Wala pa rin pinag-usapan yan. Wala pa po ma'am. Pwede po ba natin mapag-usap si Ma'am Mary Grace kung talagang meron? Hindi yan Mary Grace. Mary Glory. Mary Glory. Mali yung information. Mary Glory po. Opo. Paano Kasi po kaya yun? paano kayo nagkakilala niya? Ano po ma'am, kasi ako po ay may-ari po ako ng MFT appliances. Opo. At nagpa-order po ako ng mga appliances. At yun nga po yung in-order niya ay air fryer. Hindi ko na po alam, nagkataon na birthday mo po pala ngayon. Ngayon naman po ako nag-order. Ano mo daw? Ano ba? Pero kung ganun po ma'am, papakita ko muna po sa'yo yung air fryer. Opo, papakita ko po sa'yo at para po kung magustuhan mo, di ba po? Kasi naka-order na po kasi ma'am, hindi na po yun makakancel kasi na-place order niya. na po. Saan yun? Nandun po ma'am sa sasakyan namin. Papakita ko po sa'yo yung air fryer natin. Okay lang po ba ma'am? Actually po ma'am kasi ikaw po yung magre-receive. Madyan na tayo ito. Wala na kang bayan. Opo. But, kayo po kasi ma'am yung magre-receive ng air fryer. Dali ka na po ma'am, dito po tayo. Ngayon po ma'am, yung kasunduan na lamang po natin ma'am. Kasi sabi ko po kanina, hindi na po siya ma'am pwedeng makancel. Kasi na-order po siya ni Ma'am Mary Glor. Ano po kaya ma'am magandang gawin natin? Makausapin mo. Ano din sa Ate Ruby? Kausapin. Pwede po ba natin Tika-kaulay na. So, ano na lang po ma'am. Papakita ko muna yun, tapos saka na lang po kayo magpapayad. So, okay na po ma'am kay Ma'am Mary Glor. Yung 10,000 po. Ewan ko, hindi ko alam. Hindi ko pa nagkakaulay. Sige po ma'am ha. Pakita ko. Si ate na lang daw mabayad. Ay, sino po magbabayad? Oy, talaga naman si ma'am. Very thank you so much. Nakaulay na nindo. Inakaulay na lang. Nakausap na. Si ate daw mabayad. Ito po ma'am yung air fryer. Sige, pwede po tayo ma'am para makita mo yung air fryer natin. Ay, naku ma'am. Bigat ang air fryer. Happy si ma'am. Bigyan natin ng water si ma'am. Yes. Yes, bigyan natin. At dahil ma'am, okay lang po yan ma'am. Okay lang po. At kayo umiiyak ha. At dahil ma'am, opo, napakaganda mo ngayon ma'am. Diba? Naka-red ka ngayon ma'am. At ang ganda-ganda ng kanyang alahas. Yes. Pwede na natin siya, pwede po ba natin yung makipalit sa air fryer? Dahil kung ikaw ay napakaganda, ayun, katahimikan, dahil ang ating Reyna ay atin ang lalagyan ng sash. Happy birthday, Mama! Happy birthday, Mama! Ang saya-saya natin, di ba? Tears of joy. Yan, tingin ka po. Tingin ka po sa likuran, ma'am. Dahil, ma'am, talagang kaya na sa katahimikan po tayo, ma'am. Quiet. Dahil si ma'am ang ating star ngayon, i-enjoy ni ma'am dahil meron ka po, ma'am, kakanin and bilao. Meron ka din po, ma'am, syempre, ang napakasarap na Greenwich Pizza, 2 box.
dahil meron kayong handaan, meron ka rin ma'am dalawang Chooks to Go Chicken. At ma'am, hindi lang yan. Wait, but there's more. Meron ka ito ma'am, tamang-tama tumamayang gabi. Why? Ito ma'am, umiinom hindi. Huwag ka ma'am mag-alala, ilagay muna natin dito yan. Meron ka rin special na Rafa Belskis. At syempre ma'am, dahil ikaw ang nag-iisang reyna ng meron kang bubble balloon. Ayan. Ma'am, kumusta po kayo ma'am? Ano po yung nararamdaman niyo? Masaya ka po ba ma'am? Nagulat ka po ba ma'am sa amin? Hindi ko po i-expect. Yun na yan. Ilan po ba ma'am yung anak ninyo? Marami. Ilan po ba ma'am ang anak ninyo? 11? No, ang dami naman ng bunso. Ay, ito ba bang bunso mo? Ayun yung panganay mo. Ayan. Kaya pala ang gaganda ng mga anak ni Mami. Kasi maganda rin si Mami, oh. Tingnan niyo, ma'am. Ngayon po, ma'am, na meron kang ganitong birthday celebration. Ano po yung nais mo sabihin? Yon, maigdi mo sa... Ano kasi ate? Yan, Si Si Mary Glor Mama dito, naka-video call. Salamat. Okay lang yan. At dahil emotional tayong lahat, di ba? Sayon ko kayo dyan. At dahil emotional tayong lahat, Mami, yan ay handog sa inyo ng inyong mga anak. At syempre ni Ma'am Mary Glor, na talagang kinuntsaba kami, Mami, na i-prank ka. Pasensya ka na po. At ang kanya, at si Sir Stefan, tama po ba, na mula pa sa Germany. Akalain yun, Mami, ang pagmamahal sa'yo from Germany to Pinas. Yes. Ganun ka ka-espesyal, Mami. Mami, ngayong birthday mo, Mami, ano yung nararamdaman mo po? Masaya. Napakasaya po. Every year po. Every year po ba, Mami, meron kayong celebration na ganito? Meron po. Talagang napaka-espesyal ni Mami sa mga anak ninyo. Meron po ba kayo ditong kasama? Tawagin natin ang bunso at panganay na anak ni Mami. Ate. Siya ang bunso at ang ating panganay. Tawagin natin para ipapanood natin ito sa ABS-CBN. Kaso wala ng ABS-CBN kaya sa YouTube na lang natin ito papapanood. Anak niyo pa rin po ba si Ma'am? Tawagin natin si Ma'am, napakaganda. Napakaganda ni Ma'am at ng kanyang kwentas. Talaga si Ma'am, yayaman niya. Ito po yung mga pangalan. Sino ba? Lapit ka dito ba? Yung kapatid Ayan, kasi sabi ni Ma'am 11 ang kanyang anak. 11 Si ate mo pa. ay, ang dami talaga. Dako mo po sa gilid. Unahin muna po natin ang anak mo. Si Kuya! Ano si Kuya? Bumoy! Sa iyo tamay. Ako mabidyo. Tama yun. So, ihingan po natin ng mensahe siguro. Sila po yung mga anak niya. Ano po? Kung hindi po ako nagkakamali. Siya po ay si Stephanie, si Madam Maricel, Mary Ann, Ma'am Mary Lou, Cherry, Ma'am Michelle. Alas magkapangalan tayo, Michelle. Never tell a At kahit po tayo ay nagkakasiyahan mga madlang people, pampaalala lang po natin sa atin na i-maintain po natin ang ating social distancing. Kasi meron pa tayong COVID. Ngayon po, hingan natin ang mensahe ang napakagandang anak na ala Sharon Cunetang panganay na anak ni Mami. Gloria. Meron ka po bang mensahe sa iyong napakabonggang-bonggang kabugerang nanay? Napakaganda niya talaga. Siyempre, kanino ba magmamana sila? Very maganda.
happy birthday na, sana tumagal pa yung buhay niya. Kasi siya na lang, wala na yung father namin. Tapos, the best talaga siyang mother. Pinag-aral niya kami. Yes. Tinaguyod niya talaga kami. Sa apat ng halit lang makakain ng mag-asawa. Kaya kami naging ganito. Siya na po akong natatouch kasi feel na feel ko kung gaano kabait si ma'am. Kasi halata mo yun eh. Kapag ang isang anak ang nagbibigay ng mensahe sa kanyang ina o kaya naman tatay, kapag alam mong galing sa puso, damang-dama mo. Kaya nararamdaman ko po mga inyong emosyon. Anong klase po bang nanay si ma'am? Ikaw naman bunso. Kasi pag bunso, iba pa bunso. Anong klase bang nanay si ma'am? Nagabay kami. Yan na laro mo na. Meron ka bang message kay ma'am? Mama, salamat sa Ayaw mo daw, ha? Ayaw! Ayaw! Salamat. At, ayan. Ito yung na-appreciate ko sa kanila, mga ka-JFS, kasi very vocal silang sabihin ang nais nilang sabihin sa nanay nila. Hindi sila nahihiya. Kasi ang ibang anak, nahihiya magsabing I love you, nahihiya magsabing mamahal kita. Pero dapat ginagawa natin yan araw-araw. Mga bata na nandito, dapat inaaraw-araw. Sorry. Sinasabihan natin ng araw-araw, I love you ang ating mga magulang. Ngayon naman, tanungin ko itong salubong sa akin kanina si ma'am. Kasi si ma'am, feel ko na talagang excited siya para sa kanyang nanay. Ma'am Michelle, ako si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, ano po bang nais mong sabihin kay ma'am? Mama. Grabe. Speechless. Ma, happy birthday. Nag-irimi, ano na sa tinuro. Mahal na mahal ka namin lahat. Magkakapatid, alam mo yan. Ang layo na Manila to Bicol, inuwi namin kahit bawal pa bata. Trying is crazy. Ginawa namin yan para makasama ka sa birthday. Mahal ka namin, Mama. Happy birthday. Ayan. Buong-buong. Ano lang po dahil naintindihan natin na very emotional tayo. Ano ngayon? Pero inhale. Exhale. Ayan mga ka-JFS, dahil syempre talagang natatouch ako sa pamilyang ito. Ito yata yung isa sa pinaka-paborito ko sa JFS. Ito, I mean, lahat naman paborito namin. Pero itong pamilya ito, parang isa sa nakakakuhanan ko ng loob. Parang nakaka-relate ako somewhat sa pamilyang ito. Kasi mahal na mahal niya si Ma'am Gloria. Diba? Hindi lang talagang ang pangalan niya Gloria kasi ang ganda ni Ma'am, diba? Okay, so siguro hindi na po natin isa-isahin ang mga anak ni Ma'am. Ano po? Pero tawagin natin syempre, kung mga may representative na sa babae, tawagin naman natin ang nag-iisang Coco Martin ng pamilya. Oh, hindi ko alam kung sino sa kanilang pero siya ang nag-volunteer na siya si Coco Martin. At dahil ikaw po yung nag-volunteer na ikaw si Coco Martin, ano po ang message mo kay Ma'am? Aliana. Aliana! Aday mo na link. Marami pang birthday na nating sa kanya. Marami blessing. Mahal na. Salamat sa magpapalaki ng mabuti. Mahal namin ang mama. Pinakamabait na magulang sa mahal na. Salamat po sa inyo. Palakpakan naman natin silang lahat. Palakpakan natin sila.
Nadadala ako sa emosyon, pero ayaw kong umiyak kasi baka mapagkabalan akong anak ni Mami Gloria. Siyak na rin ako. At ngayon naman, Ma'am Gloria, dahil ang iyong pangalan ay Gloria, masaya, glorious, kaya naman, gusto ko na bago tayo bago natin kantahan si Mami at meron pa akong papabasang message. Ayan, ismail na po tayong lahat dahil birthday ni Ma'am, di ba? Ayan, syempre. At dahil dyan, Ma'am, hindi pa po tapos ang mga mensaheng matatanggap ko ngayon dahil meron ka pong mga special na mga taong magbe-message sa'yo ngayong araw. Pakinggan po natin, Ma'am. Hello, Mama! Happy birthday! Love na love ka namin ni Sofia! Miss na miss ka na namin ni Sofia! Happy, happy birthday, Mama! Sabihin mo, anak, happy birthday, Lola Glor! Happy birthday, Lola Gar. Sige, kanta natin si Lola, ha? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lola Glor! Happy birthday, Mama! I love you, Mama! Birthday, Lola. Sabihin mo, happy birthday, Lola. Happy birthday to you. Kanta mo si Lola. Malago. Ay, ayaw mo? Happy birthday po, Ma. Happy birthday, ma. Ang galong. Ayusin mo na. Bawa. Sana maging maugmang sa imong kaaldawan. Onde. Mag-ingat ka, Permi, Ma. Happy birthday. Ano? Love na love ka namin. Angga. Oh, si Raven. More birthday to come. More birthdays to come. Birthday, bati mo na si Lola. Oh, bye-bye na lang. Bye-bye. Happy birthday. Sige na. Bye-bye. Happy birthday po, Ma. Bye-bye. Happy birthday, Ma! Hello, Ma. Happy birthday. Take care Always always. God bless and so much luck and healthy. Yeah, we love you po, Mama. Love you, Ma. Happy birthday. Happy birthday! Bye-bye! Bye. So, ayun. So, yun yung mga messages ko sa inyo lang inyong mga anak. So, meron pa ako nakita doon na parang iba hindi nakauwi ngayon. At si Ma'am talagang sinikap niyang makauwi. Kaya, thank you so much, Ma'am. Ngayon po, Ma'am, another message kung meron ka pa pong karagdagang mensahe sa mga anak mo. Lalong-lalo na po yung mga hindi nakauwi ngayon. Dalawa lang naman yung hindi nakauwi, si Raymond at saka yung si Mary. Ang mensahe ko sa kanila, pag-ingat sila, Yung pa po, hindi ko po alam. kanilang mga trabaho, mahal naman ko sila. Kahit malayo sila, pinagdadasal ko sila. Nabayan sila. Wala, gusto ko lang sa Ayan. Thank you so much, Ma'am. Maraming salamat. Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Ay, active na active ang Pamilya Abelia. Iba talaga. At dahil dyan, Pamilya Abelia, dahil may halong emosyon at tuwa tayo ngayong hapon, hindi pa dyan nagtatapos ang ating surprise kay Mami dahil sa ating pagbabalik, kakantahan natin si Mami ng happy birthday at Mami, magbublow ka ng iyong birthday cake. Di ba parang dibo mo lang ngayon, Mami? So, magbabalik tayo sa ilang saglit lamang. And we are back. Para naman syempre hindi kompleto ang birthday ni Nanay kung hindi natin siya kakantahan ng happy birthday. Mami, ilang taon ka na po ulit? 65 talaga, Mami, hindi mo ako binibiro. Ako naman si Mami. Parang ano lang si Mami, 20 years old. Talagang tinalo pa ako ng kanyang damit ngayon. Dapat kasi Mami, off-shoulder ito. Ganyan. Lalo na pag nag-ngirit na si Mami. Kaya naman po, kantahan natin si Mami ng happy birthday. 1 at 2. Pinakamalakas na happy birthday. Go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Sayo ka, Mami. Happy birthday to you! Happy birthday!
blow your candle po. Yay! Hep, hep! Hooray! Okay, sabihin natin happy birthday, Mami G! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Mami G! Ayan, so, yun ang ating simpleng sorpresa para kay Ma'am. Hindi po air fryer, pero mas matimbang sa air fryer ang inyong mga na-receive ngayong hapon. Again, Ma'am, ano po yung nais mong sabihin? Ano po yung masasabi mo sa birthday celebration mo ngayong hapon? Ang masasabi ko, maraming salamat sa mga anak ko. Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi naman magaganito ang birthday ko. Tsaka, maglawing kami. Yes, dahil sa mga anak ko. Yes, siyempre naman. So, siyempre yun yung ating pinanghuhugutan. At yun mga ka-JFS, punong-puno ng saya at punong-puno ng sorpresa mula dito sa San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Sabihin nyo, EJFS na yan. 1, 2, 3, go! EJFS na yan! Maraming salamat po sa inyong lahat. Mami, Pamilya Abelia, sa bilang na tatlo magbababay po tayo sa camera. 1, 2, 3, go! Bye!